Belum menyesal lagi memangga masyarakat yang masih lombok kami matungga lupa singa mga tara kapirabe matangga sini bukan Wow.
Pai Manungga Talang Nare, Pilang Nare, Pulang Kusau Kaya Makpili Dapan, Nadaw, ang anak, Tinguay na po, ani Madam Diway na daw api, Tingu kaya mga raep, yung mana kaya mga lagpa, Tayo bang po naman hindi lagpa miyaw rin na daw kumingan apsa, Ama nangangita na dare, Ama nangangita na dagong, ang kang na rin ipani mo po naman. Tingu, laya mamang, yung nilaya mamang na po na magdaha. Halaman sa tienda mini makaya ay bago, kagong kumaysan na rin ay bago, pari mo po na mag-i, tayo ng krano na daw nga akiyat sa mga kungat ilaha. Tayo daw po naman ang murong na balita mga magdalin, pari mo po naman. Ngayon, ayun sila ba, nananadaw ang ambi po naman, kung siya ba kung dati, sing krano ko ba mana daw sarara, ido'y kaya nito na na, sing na sana sa mga kami araga. Dagay, kose na nakaluko pari mo po naman. Hayin ko nung yayak para ko sila, na daw hindi na kaya ni, simulaya na so kaya niya. Oh! Ayin ko daw yayak para ko nung gada, tayo bang muna manaling ang galak pa, dagwagit ko sila na kalakamandam, habaw ng bawang kalakadore, pari mo ko na makarano simuy hulay kadore, kuyo mani hulay kadore pari mo ko na nadaw, itay mo adane, siway na nidari, kuyo may na nidari do, kuyo mani kan nakalongge, pari mo ko naman. Nayo ko yung sinabi na sinuha ko naman, nadaw ang nagsisin ng ayolagyo, tinguhin mo mama, yung sakin ka siya matuloy ko, rakatuloy ko, pari mo ko naman. Nayo ko yung sinabi na sinuha mapaw pidiya ay ganit, ko yung mapaw pidiya ay ganit ko, pari mo ko naman. Nadaw, hindi nga akitin mo kudang biba ko ila, ko yung mga kudang biba ko ila, ganit, pari mo ko naman. Ngayon, ang siya nagparanag ka mo may kaita. Kung siya magkundalin, agaw na ba ang kalagmanina? Pari ano sinuway yung mga paupiye, kung yung mga paupiye doon. Ang siya matutunan kami alaga, kaya nga yung mga sanorote. Laya ako man mas silongge. Ata kaya salah, salah yang tigil ko na daw ang ginasama. Oh, nung sila, nung wala tayo kinadaman kada, kari, mana kalati. Hindi mo mapagtaraga kung hindi
하나 경유합니다. 공익연이 Masih kita minta untuk bisa bahasa serius bagi lima orang tanjina kami terus. Singkat nama amadi mithoni amdi dewa hobiro. Halo. Matap si culture po atau jadi baik guru bersiap saya tak boleh bikin aku. Masai ni mama tu sabi cuma matap tapi matap sab cara rupi raga. Hajwai tu militer antara pipi bagi matap si tobi tu nak disikari. Layo hakuy, koyu layo layo masih kurunung jadi singugi kaugal panjang lala berdah api suya berdah Hanya taman tu kita video, kita nak Indonesia bukan ada orang lain. Kamu itu. Oh
bawa pagi apa arna purine bagi nabai kai karane karna ini Guna suli senapa Lina kacina kodokce Boria Rezia Bukilabon, Yagari program se select, she has a